Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Kande. Taong 1972, Kailaway, Batangas. Noong mga panahong ito, panganay na anak sa babae itong si Ate Kande. Nakatira sila noon sa isa sa mga baryo ng Kailaway na malapit sa lugar ng Amuyong. Kagaya ng marami sa kanila, pagsasaka ng palay ang pangunahin nilang ikinabubuhay. Kahit babae itong si Ate Kande pinuno, sumasama siya sa mga tiyuhi niya kapag may anihan malapit sa kanila. Iniiwasan din niya kasing magalit ang tatay niya dahil sa walang preno ito kung magwala. Kapag hindi nasusunod ang gusto nito, lahat ng gamit nila sinisira nito. Ilang beses na rin itong muntikang sunugin ang kanilang tahanan. Mabuti na lang napigilan ito ng isa sa mga tiyuhi niya. Sadyang malupit talaga ang kanyang ama at hindi naman nila ito ipinagkakaila. Minsan nga, gustong-gusto na nila Ate Kande na mamatay ito ng maaga. Kung isipin kasi, kaya naman nilang buhay ng kanilang mga sarili. Mula pagkabata pinuno, kinagagalitan na talaga niya ang padre de pamilya nilang yon. Sinusunod niya ang lahat ng mga iniuutos nito, pero dala na lang yon ng takot. Bilang panganay ding anak, wala na rin siya roong nararamdamang pagmamahal. Dahil dito, kahit isa siyang babae at hindi sanay sa mabibigat na trabaho, nagpumilit siyang matuto. Wala na rin siyang pakialam noon sa kung sino man ang kanyang makakasama, basta ang mahalaga, makapag-uwi siya ng pagkain para sa kanila. Mahirap dumepende sa batugan at mabisyong ama. Lahat ng kinikita nito, napupunta lang sa barkada, sugal at bisyo. Gustuhin man nilang magreklamo rito, mas mainam na manahimik na lang kesa mabugbog pa. Akala nga ni Ate Kande, ganun na talaga ang tatay niya, kaya hindi na talaga siya umasa ng kung ano. 2 araw bago sumapit ang anihan malapit sa baryo, nag-usap sila ng nanay niya patungkol sa mga taong sasamahan niya. Hindi kasi ito kumbinsido, lalo na't sa kanilang grupo, siya lang ang nag-iisang babae. Mga taga-roon lang naman sa kanila ang mga taong yon. Kaso lang kasi, malayo yung pupuntahan nila. Siyempre, gagabihin na sila ng uwi dahil buong araw sila roong gagapas. Nang marinig naman ni Ate Kande ang sinabi nito, biniro niya pa yon na kesyo hindi naman siya nito pagkakainteresan, di naman siya maganda para ingatan at kung ano-ano pang pagmamaliit sa kanyang sarili. Sa totoo lang pinuno, may itsura naman itong si Ate Kande. Kagaya rin siya ng ibang mga babaeng ang problema lang, batak lang sa trabaho. Gayunpaman kahit papaano, nagkakaroon pa rin naman siya ng panahon para ayusin ang kanyang katawan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, tahimik lang namang nakikinig sa isang tabi ang kanyang ama. Maya-maya pa, pagkababa nito ng bote ng alak, bigla naman itong tumayo sabay lapit sa kanila. Umuwi ka ng maaga. Tapos man o hindi ang trabaho. Huwag mo na silang hintayin. Dahil kapag wala ka pa rito ng 6:00, makakatikim ka sa akin. Kasabay ng pag-uwi ka nito, ay ang pag-utos naman ito sa kapatid niya na bumili ng panibagong bote. Isipin ninyo, buong araw lang itong umiinom sa bahay nila. Mag-iisang linggo na rin itong walang trabaho, pero kung makaasta ito, para bang may binibigay na pera sa kanilang pamilya. Maya-maya pa, paglayo naman ito sa kanila, pilit naman niyang kinimkim ang galit niya sa kanyang ama. Gustuhin man niya kasing sumagot, alam niyang mas mainam na umiwas kesa masaktan. Pagtungtong naman ang araw na hinihintay niya, 4:00 pa lang ng umaga, nakahanda na siya. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating ang kasamahan niyang patungo rin sa palayan.
Nasa 6 sila noon, tapos yung 5 niyang kasama lahat yon purong lalaki. Wala naman siyang napapansing kakaiba sa mga ito. Gawa ng kung iisipin, kasama rin naman nila ang tiyuhin niya. Pagdating nila sa palayan, agad nilang sinimula ng kanilang trabaho. Ayon kay Ate Kande, madilim-dilim pa lamang gumagapas na silang 6. Walang imikan, pero tuloy-tuloy ang trabaho. Pagpatak naman ng 8:00, pansamantala silang tumigil para kumain at maghintay sa kanilang amo. Magbibigay kasi ito ng abiso sa kanila ukol sa hatian ng ani at perang kanilang makukuha. Sa kanilang lugar kasi noon pinuno, kapag magsasaka ka, hiwalay ang suhol sa parte. Kumbaga, may bigas ka na, may pera ka pa. Pabor naman ito sa mga katulad niya, lalo pat ang perang makukuha roon, marami talagang mapupuntahan. Makakabili na yon ng mga sahog sa pagkain, konting karne, tapos mga pasalubong para sa mga kapatid niyang naghihintay. Wala mang matitira pagka-uwi niya. Ang importante lahat ng kailangan nila na bili niya. Ilang oras pang lumipas matapos nilang simula ng kanilang trabaho, dito na nagsimula ang matinding init. Yun talaga ang sinusukuan ni Ate Kande sa pagsasaka, pero kahit gustuhin niyang magpasilong, hindi ito maaari dahil mapag-iiwanan siya ng kanyang mga kasama. Ayaw naman niyang gabihin sa palayan, lalo pat uuwi sila. Pagpatak naman ng 4:00, dito na mas lalong tumindi ang pagod na nararamdaman niya. Nakakangalay sa katawan ng paggapas ng palay, kaya madalas na siya noong umuupo sa putik. Ngunit kahit gano'n na ang sitwasyon, patuloy pa rin sa pagpuputol. Habang ginagawa niya ito, dito na niya unti-unting napapansin ang madalas na pagtitig sa kanya nung kasama nilang binata. Matanda lang siya roon ng 1 taon, kaya ramdam niya kung anong ibig ipahiwatig nito. Di naman niya ito gaanong pinapansin, lalo pat bukod sa meron na itong asawa, kilala rin itong basagulero sa lugar nila. Nakakaramdaman siya ng takot. Pinipilit niyang ikalma ang kanyang sarili dahil sa isip-isip niya, kasama naman nila ang tiyuhin niya. Hanggat mananatili siya sa tabi nito, alam niyang ligtas siyang makakauwi. Pagpatak naman ng 5:00, tapos na ang trabaho sa bukid. Kasalukuyan na rin sila noong naghihintay sa bayad at parte. At nung nagkabigayan na, dali-dali naman siyang dumaan sa merkado para bumili ng mga pangangailangan nila. Kalahating oras pa ang lumipas, sama-sama na silang naglakad papauwi. Akala ni Ate Kande, isang pangkaraniwang araw lang ito para sa kanya. Pero ang hindi niya alam, may karumal-dumal palang mangyayari na tatatak sa puso't isip niya habang buhay. Base sa pahayag noon ni Ate Kande, mag-1 kilometro ang layo mula sa baryong pinagtatrabahuhan nila. Pinagtulungan siya ng mga ito. Yung 5, sapilitan siyang dinala sa kakahuyan habang paulit-ulit na binubugbog kapag tinatangka niyang magpumiglas. Mabilis ang mga nangyari noon at kahit nga siya, hindi niya namalayang nawalan na pala siya ng malay. Kinabukasan, natagpuan siya ng isang napagtanungan ng kanyang ama. Awa naman ng Diyos, pasa, galos at saksak sa bewang lang ang kanyang inabot. Milagro ring hindi niya ito ikinamatay, kaya nang mapagtanto ng taong nakakita sa kanya na buhay pa siya, dali-dali siya nitong nilagyan ng tela, sabay sakay sa kanya sa karo ng kalabaw. Habang binabagtas nila ang daan, patuloy pa rin nandidilim ang kanyang paningin. Wala rin siyang maunawaan sa sinasabi nito, kaya panay tangulang ang kanyang ginawa. Pagdating naman nila sa baryo, agad naman siyang dinumog ng mga taong kagabi pang naghahanap sa kanya. Nang malaman naman ito ng tatay niya,
Nagmamadali naman itong pumunta sa kinaroroonan niya. Dahil sa dami ng tao nakikiusyoso, nahirapan pang makarating si Ate Kande sa bahay ng albularyo. Mabuti na lang, may mga mabubuting taong nagtulong-tulong para makausad ang karo. Kalaunan, nang makarating na siya sa bahay ng albularyo, dito na siya nalapatan ng paunang Lunas. Kinahapunan, nang medyo makabawi na siya ng lakas, pinilit niyang bumangon para sana kausapin ang kanyang ina. Ang kaso lang, nung akmang uupo na siya, nakita niya ang mukha ng 5 demonyo na gumamit sa kanya. Iyak ng iyak noon si Ate Kande. Animoy mawawala na siya ng bait. Oras-oras din siyang sumisigaw, lalo na kapag sinusubukan niyang matulog. Dahil sa ganun niyang sitwasyon, ang albularyo na mismo ang nagsabi na ginamit nga siya. Nang marinig naman ito ng mga magulang niya, halos abot langit ang naging panlulumo nito. Wala silang ideya kung papaano yun malalagpasan ng kanilang pamilya, lalo pat sa mga oras na yon, tanging si Ate Kandilang ang nakakaalam ng tungkol sa tunay na pangyayari. Hindi rin noon pinaghinalaan ng kanyang ama ang tiyuhin niya at mga kasama niya. Gawa ng base sa salaysay ng mga ito, hindi na siya nito nakita pa nung dumaan siya sa baryo. Mariin din itong inilahad na hinintay pa nila ito ng ilang minuto. Ang kaso lang, hindi na siya dumating pa. At dahil sa malapit na rin noong maggabi, kaya nauna na lang sila. Dahil sa ganoong paliwanag ng tiyuhin niya, wala namang nagawa ang tatay niya kundi tanggapin ito. Ang masaklap pa, tumutulong pa yon sa pagpapagamot sa kanya. Akala ata ng mga taong yon, masisiraan na siya ng bait pagkatapos ng mga nangyari. Subalit, 6 na linggong nakakaraan, unti-unti nang nakakabawi itong si Ate Kande. Ang tiyuhin naman niya at mga kasamahan nito, medyo dumalang na rin ang pagbisita sa bahay nila. Kalaunan, nang makapagsalita na siya, mangiyak-ngiyak niyang inilahad ang totoong nangyari. Personal din niyang itinuro ang mga salarin at nung narinig ito ng tatay niya, sa hindi malamang dahilan bigla siya nitong pinatahimik. Akala noon ni Ate Kande, hindi ito naniniwala sa salaysay niya, kaya agad naman niya itong pinagsalitaan ng kung ano-ano. Nang marinig naman ng kanyang ama ang mga hinanakit niya, tahimik lang naman itong nakinig hanggang sa wala na siyang masabi. Kalaunan, nang medyo kumalma na siya, dito na ito nagbigay ng paliwanag. Naniniwala ako sa sinasabi mo, anak. Pasensya ka na kung hindi ako naging mabuting ama. Problemado akong tao at aminado akong pati kayo nadadamay. Sugal at alak ang naging sandigan ko sa lahat. Ni minsan, hindi ko kayo naisip na magkakapatid. Pero sa pagkakataong ito, nauunawaan ko ang halaga ninyo. Hayaan mong kahit mapaano, makagante ko sa mga ginawa mong pagsasakripisyo para sa amin. Dagdag pa ng kanyang ama na, mas mainam na wag itong ipagsabi kung kani-kanino para naman makaganti sila. Wala rin itong balak na ipagbigay alam ito sa mga otoridad dahil sa posibleng magkabayaran lang ng mga danyos. Ayaw din niyang makulong ang mga ito ng matagal na panahon bago patawan ng parusang kamatayan. Ang gustong mangyari ng tatay niya, patayin ng mga taong yon sa pinakamasakit na sentensyang magagawa nila. At para maisakatuparan ng kanyang mga binabalak, mangangailangan na siya ng tulong mula sa mga kadugo nila na nakatira sa San Jose, malapit sa bundok ng Batulao. Ayon dito, maaasahan ng mga kadugo nila doon, gawa ng halos lahat ito, pawang mga mamamatay tao. Isa rin yun sa mga nilalapitan nila, lalo na kapag may problema sila. Ang kaso lang, hindi ito basta-bastang naniniwala sa mga salita.
Ang kailangan nilang gawin para matulungan sila ng mga ito, dalhin doon si Ate Kande upang mapatunayan ang kanilang mga alegasyon. Mariin din itong inilahad na tanging yun lamang ang paraan kung talagang nais nilang makakuha ng tulong. Pagkarinig naman niya sa naging abiso ng kanyang ama, hindi naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Sa isip-isip kasi noon ni Ate Kande, nakahanda siyang gawin ng lahat para lamang makapaghigante. Hindi na rin niya inisip kung ano ang kabayaran nito, gawa ng alam niyang hindi matatahimik ang kanyang kaluluwa hanggat nabubuhay ang mga taong gumamit sa kanya. Matapos naman niyang sumang-ayon, agad namang iniligpit ng nanay niya ang mga gamit na dadalhin nila. Bale, napag-usapan nila noon na gabi na umalis para walang makatunog. Hanggat hindi pa sumasapit ang oras na kanilang napagkasunduan, minabuti muna nilang gawin ang iilan sa mga gawaing bahay. Ayon sa kanya, na magmula noong nakausap niya ang tatay niya, nakitaan niya ito ng pagbabago sa mga kilos nito. Hindi na rin yun pala inom, wala na ring barkada, tapos naging malapit na ito sa kanilang ina. Tumutulong na rin ito sa mga gawaing bahay at malimit na rin itong dumiskarte para meron silang makain sa pagsapit ng gabi. Lahat yon nangyari magmula noong ginamit siya ng mga taong minsan itong pinagkatiwalaan. Nakakatuwa man ito kung iisipin, mas hinangad niyang nagbago ang kanyang ama noong mga panahong wala pa sanang nangyayari sa kanya. Gayunpaman, ang nakaraan ay nakaraan at hindi na ito dapat pang balikan. Pagpatak naman ng 5:00, dito na sila nagsimulang magmanman sa paligid. Lahat ng mga kakilala nila, inabisuhan na nila ukol sa kanilang pag-alis, maliban na lamang sa mga taong malapit sa 5. Nang medyo dumidilim na rin sa paligid, dali-dali naman silang lumuwas. Paglabas nila ng baryo, agad nilang tinahak ang daan patungo sa bundok. Mabilis at walang pahinga ang kanilang paglakad na siya namang hindi na tinutulan ni Ate Kande. Nakakapagod man ito kung iisipin, Pinuno. Nagpatuloy siya ng walang kahit na anong reklamo. Ang kaso lang, kahit tuloy-tuloy ang lakad nila, inabot pa sila ng hating gabi bago nila marating ang munting sitio kung saan ito nakatira. Pagdating naman nila roon, bumungad kay Ate Kande ang isang liblib na sitio. Maliit lang to at base sa kanyang nakita, nasa 10 lang ang bahay na naroon. Simple lang din ang bawat kubo, animoy lahat ng nakatira rito sanay na sa hirap. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nakarating sila sa maliit na liwasan ng sitio. Ang liwasang yun, Pinuno, nagsisilbing palaruan ng mga bata at bilada ng mga palay na kanilang nakukuha. May mga sampayan din siya roong nakita na ayon sa tatay niya, bilada ng mga karne ng mga kadugo niya. Dagdag pa nito na hindi mga ordinaryong karne ang ibinilad doon dahil lahat ng karneng yon, pawang karne ng tao. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang nasindak, subalit hindi naman siya agarang naniwala. Nang mapansin ito ng kanyang ama, napangiti lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Mas maganda na alam mo ang tungkol dyan para hindi ka na mabigla. Totoo ang mga sinasabi ko sa iyo, Kande. Wala yang halong pagsisinungaling. Pero syempre, nakadepende na lamang sa iyo kung maniniwala ka. Halika, hinihintay na tayo ng mga pinsan at lolo mo." Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, agad nilang tinahak ang daan patungo sa pinakamalaking bahay sa sitio. Nang marating nila ang harapan nito, dito na nila nasilayan ang iilang mga matatanda na kanina pang nakaupo sa labas. Bawat isa, hindi mo makikitaan ng pagkapuyat o pagkapagod man lang. Parang alerto ang mga ito
lalo na kapag gabi. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, parang inaasahan na ng mga taong yun na darating sila. Maya-maya pa, pagsilay naman ng matandang babaeng malapit sa tatay niya, bigla naman siya nitong nilapitan, sabay dahan-dahan nitong yumakap. Pagdikit ng kanilang mga katawan, agad naman itong naramdaman ang galit na nagtatago sa kanyang puso. Dala ng pagkagulat nito, bahagya naman itong napadistansya sa kanya habang nakatitig kasabay ng unti-unti nitong pagngisi. Makalipas pa ang ilang segundo, inilapat nito sa kanyang balikat ang dalawang daliri nito, sabay wika ng, "Punong-puno ng galit ang katawan mo, iha. Hindi ko inaasahan na sa inosente mong mukha may nagtatagong demonyong gustong pumatay ng kapwa. Pero alam mo ba, ang mga ganyang presensya ang hinahanap namin. Kung dumating man sa puntong maging desperada ka na, bumalik ka rito. Tutulungan kita sa lahat ng nais mo." Matapos naman itong makapagsalita, bahagya naman itong inantala ng kanyang ama. Ayon dito, hindi yun ang ipinunta nila, kung kaya't hanggat maaari, wag silang lalayo sa kanilang pakay. Dagdag pa nito na, matagal na nilang pinag-iisipan ng ganoong bagay, kaya nais nilang ilahad na ito kaagad para makapag-isip yon ng solusyon. Nang marinig naman ng mga nilalang ang sinabi nito, dali-dali naman yung bumalik sa kanilang kinauupuan. Magmula rin noong sinabi ito ng tatay niya, lahat ng mga kadugo nila maiging nakinig sa kanilang mga sasabihin. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang malaman na nito ang lahat-lahat, dito na yun nagsimulang magbahagi ng naiisip nitong plano. Ayon sa matandang lumapit sa kanya, hindi naman mahirap ang pinapagawa nila. Kahit magtago ang mga taong yon, mahanap at mahanap pa rin nila ito sa pamamagitan ng presensyang nakakapit kay Ate Kande. Inabisuhan din sila ng mga ito na hanggat wala pang bunga ang kanilang paghahanap, mas mainam na manatili muna sila sa sityo. Mas mainam na to kaysa magpabalik-balik sila. Mariin din itong inilahad na hindi aabutan ng 1 linggo ang trabaho nilang yon. Ang inaasahan ng matanda, baka 2 o 3 gabi lang ang kinakailangan para mahuli ang mga ito. Dagdag pa nito na, ngayong kilala na nila ang mga taong tinutukoy ng kanyang ama, wala na silang ibang dapat gawin kundi ang maghintay. Matapos naman itong makapagsalita, kitang-kita ni Ate Kande ang pagpalit anyo ng 2 matandang lalaki na nakatayo sa likod nito. Ora mismo lumipad ito sa kalangitan hanggang sa maglaho na itong parang bula sa kanyang paningin. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, agad naman sila nitong inanyayahang pumasok sa loob ng kanilang bahay. Akala ni Ate Kande, kagaya lang ng bahay nila ang loob ng tahanan ng mga ito, pero nagkamali siya. Ayon sa kanya, parang hindi mga tao ang naninirahan sa bahay na yon. Halos mas marami kasi roon ang mga banga kaysa sa mga kagamitang kailangan talaga sa bahay. Dagdag pa niya na, napakabaho rin sa loob nito, buhat sa mga karning nakasabit sa kisame. Kulay kape rin ng tubig, senyales na hindi ito ligtas inumin. Nakakadiri rin ang mga pinggan na ginagamit ng mga ito, gawa ng bukod sa hindi yun hinuhugasan, nakatambak lang ito sa kung saan-saan. Ang mas nakakagulat pa, kung saan-saan lang din dumudumi ang mga taong yon. Dahil sa ganoong nakagawian, literal na mas matindi pa sa basurahan ang loob ng bahay. Kahit nga siya, aminadong hindi roon magtatagal kung sakali mang doon sila tumira. Dahil sa mga nakita niya, nagpasya siyang sa labas na lang matulog. Ang ginawa nila ng tatay niya, gumawa ng maliit na barong-barong malapit sa puno.
Hindi naman ito pinansin ng mga kadugo nila, lalo pat sapat na para sa mga ito na anyayahan silang tumira sa loob ng kanilang tahanan. Bale, nasa kanila na lang talaga kung tatanggi sila. Pagpatak naman ng sumunod na araw, parang pangkaraniwang sityo lang ang lugar na yon. Kagaya ng baryo nila, abala rin ng mga tao roon sa paghahanap buhay. Ang pinagkaiba lang, hindi pagtatanim ng gulay o pagsasaka ng palay ang pinagkakaabalahan ng mga ito. Bagkus abalang-abala ang bawat isa sa paghihintay sa mga manlalakong mapapadaan. Bawat isa sa mga manlalakong pumupunta roon pinuno, may daladalang karne ng tao. Kabilang kasi ito sa mga malalaking pamilya ng mga aswang na nakatira sa malalaking bayan. Upang magkaroon ng mas marangyang pamumuhay, ginagamit nila ang mga tao bilang parte ng kanilang mga negosyo. Epektibo naman ito, lalo pat 10 beses na mas mahal ang ganoong karne. Depende sa parte na kukunin ng mga mamimili. Matapos naman nila itong masilayan, nagpaalam sila sa kanilang mga kadugo na pupunta sa burol na malapit sa sityo. Gusto kasi nilang kumuha ng makakain doon, lalo na't kagabi pa silang nagugutom. Nang marinig naman ito ng matandang babae, ngumisi lang naman ito sa kanyang ama habang pabiro na itinuturo ang mga pagkain kanina pa nilang inihanda. Nang makita naman ito ng tatay niya, tumawa lang naman ito sabay sagot dito ng, "Wag naman la, iba na lang. Ikaw talaga oh, palagi ka na lang ganyan kapag pumupunta kami rito. Sige ka, baka hindi na kami bumisita." Nang marinig naman yon ng matanda, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanyang ama. Ikaw naman, apo. Hindi ka na talaga mabiro. Sige na, lumakad na kayo. At parang gutom na yang anak mo. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman silang tumungo sa kakahuyan. Avocado at pinya lang ang nakuha nila noon, pero sapat na ito para mapunan ang kumakalam nilang tiyan. Kinahapunan, habang nagpapahinga sila sa toldang ginawa nila, dumating ang 2 matandang nakita niyang lumipad kagabi. Sa estado ng mga ito, parang bago itong gising. Sariwang-sariwa rin ang kanilang mga muka. Animoy naging maganda ang mga gabi nila. Maya-maya pa, paglapit naman ito sa tatay niya, agad naman itong inilahad na natiktikan na nila ang bahay ng 5. Nag-abiso rin itong sa mamayang gabi nila ito dudukutin para iharap sa kanila. Nang marinig naman ito ng tatay niya, tumangulang naman ito hudyat ng pagsang-ayon. Hindi nagtagal, paglagpas nito sa kanila, direkto itong tumungo sa matanda. Si Ate Kandi naman, tahimik lang namang nagmamasid. Base sa kanyang mga nasilayan, ang matandang yumakap sa kanya ang maaaring namumuno sa pamilya. Ito kasi ang takbuhan ng lahat, lalo na kung may mahalaga silang detalyeng nais sabihin. Ilang oras pa ang lumipas, di pa man sumasapit ang gabi, kapansin-pansin na ang mga paghahandang ginagawa ng mga ito. Bukod sa paglalabas nito ng 5 malalaking kawa, tulong-tulong na rin ng mga matatanda sa pagpasa ng sako-sakong uling. Pagpatak ng 5:00 ng hapon, pag-alis naman ng 2, nagsimula namang magsiga ang mga naiwan sa sityo. Sila Ate Kandi naman, umupo lang sa tabi, maiging pinagmasdan ng mga susunod na pangyayari. Ang inaakala niya, gagabihin pa ang 2 bago makabalik kasama ang mga gumamit sa kanya. Pero 8:00 pa lamang ng gabi, nakita na nila itong pinagkukumpulan na sa daan. Paglapit naman ng 2 sa kanila, tumambad sa kanya ang 5 lalaki kasama ang tiyuhin niya na kasalukuyang nakagapos sa mga baging.
Butas-butas na rin ang pisngi nito dahil sa doon pinadaan ang mga baging na iginapos sa kanila. Sa estado ng 5, animoy dumaan muna ito sa matinding pambubugbog bago tuluyang mahuli. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maipakita na sa kanya ang mukha ng mga ito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Tangulang noon ang iginante ni Ate Kande sa tanong ng dalawa, pero nagdulot ito ng matinding kasiyahan sa mga taga-sityo. Matapos naman niyang makumpirma ang tungkol dito, agad namang nagsimula ang ritual ng selebrasyon. Sa kasagsagan din ng pagsasalita ng namumuno sa angkan, kasalukuyan na nakaluhod ang 5 kalalakihan malapit sa kawa. Bago rin ito ilubog sa kumukulong tubig, paulit-ulit itong hinataw ng latigo. Sa halos 10 beses na paglatigo sa mga ito, kitang-kita niya kung gaano yon mamilipit sa sakit. Dahil sa ganoong pangyayari, may mangilan-ngilan na sa mga ito ang tinangkang gumapang papalayo. Subalit nang mapansin ito ng mga nilalang, bigla itong kumuha ng isang balding tubig mula sa kumukulong kawa. Walang sabi-sabi, agad naman nila itong ibinuhos sa likod ng mga taong yon, dahilan para mangisay ito habang sumisigaw ng napakalakas. Panay na rin ang pagmumura ng 5 na animoy hindi na nito nagugustuhan ang pagpapahirap na ginagawa sa kanila. Ngunit imbis na kaawaan, pinaghahataw lang ito ng latigo bilang ganti sa kanilang mga sinabi. Nagtagal ng halos 1 oras ang pagpaparusa sa 5 gumamit sa kanya bago ito inilubog sa kumukulong tubig. Upang maparusahan din ng mga ito sa kahuli-hulihan ng kanilang mga buhay, inuna nilang inilubog ang katawan nito bago ang ulo. At dahil na rin sa tindi ng mga sugat nila, nagkulay dugo ang tubig na naroon sa kawa. Kalaunan, nang patay na ang 5, pinagsaluhan ito ng lahat ng aswang na nakidalo sa selebrasyon. Ayon kay Ate Kande, parang mga gutom na hayop kung kumain ng mga ito. Literal na sabsab lang ng sabsab kahit hindi pa nakapaghugas ng kanilang mga kamay. Wala rin itong pakialam sa mga susunod pang kakain dahil ang nais nila, mabusog ang mga tiyan nila. Matapos naman nila itong makita, agad naman silang bumalik sa kanilang tolda para magpahinga. Kinabukasan, maaga pa silang nagpaalam sa mga nilalang. Hindi man sila nito pinigilang umuwi, lalo pat alam din ng mga ito na may mga obligasyon silang naiwan. Pagbalik naman nilang mag-ama, sumalubong sa kanilang balita ukol sa pagkawala ng 5 kalalakihan sa kanilang lugar. Marami sa mga taga roon ang naghanap, pero sa kasamaang palad, wala silang nakitang bagay na maaaring makapagtuturo sa mga ito. Mag-iisang buwan din nilang hinanap ang mga taong yon, ngunit lahat sila nabigo. Kagaya ng inaasahan, hindi ito pinakitaan ng pakialam ni Ate Kande. Ayon sa kanya, dapat lang sa mga taong yon ang nangyari. Dagdag pa niya na, hindi na dapat binubuhay pa ang mga ganoong tao dahil literal na demonyong pag-uugali ng mga ito. Hanggang sa kamatayan ni Ate Kande Pinuno, walang sawa niya itong isinumpa nang sa gayoy manatili sa impyerno ang kaluluwa ng 5 lalaking mapagsamantala. Kahit nakakahiya, ikinuwento niya ito sa kanyang pamilya maging sa iilan niyang mga kaibigan. At binansagan nila ang kwento na to bilang brutal na selebrasyon na nasaksihan ni Ate Kande. Para sa akin, kulang pa yun nangyari sa inyo. Dapat yung mga ganyan pinapahirapan. 1 linggong papahirapan. Demonyo pa sa demonyo ugali nyo. Sa totoo lang. Sobrang naaawa ako kay Ate Kande. Kailangan niya pang pagdaanan lahat ng hirap ng pisikal,
utak para lang maging matino yung tatay niya. Pero yun nga, para sa akin dapat 1 linggo kayong pinahirapan bago kayo tapusin. Nakakagigil talaga tong mga mapagsamantala sa mga kababaihan eh.